Yun, dito na kami sa Sierra Madre. Mga master, again this is Tom's TV. Rides tayo ngayon, pagbiyayang Sierra Madre tayo kasama si RMM TV at saka si Derek. So dito tayo dadaan mga master sa mga kainta tapos marking. Dito kami sa C6 mga master 6:15. Mero Inares Road, Senora Boulevard. Ay mga master, after nung Casimiro Inares Boulevard, ito yung mga Rodriguez sabi nila. Ito ay pa kalabas. Sa may Robles Street. Galing na Santo Lucia, dito kami lumabas. Yan, Marcos Highway na. Marcos Highway. Kanan tayo dito. Bilis nila, tapos pa na tapos. SM Masinag. Ito na kami sa SM Masinag mga master. Hanggang sa unahan na konting ahon. Ito mga master. SM Cherry. Tupolo. Ito na pang ahon dito. Diretso na to. Rock music.
4% lang naman gradient. Ito may kunting ahon. Siguro mga ano lang 2 to 5% yung gradient ko. Dito sa ano? Sierra Madre. Palo Alto. Dito na kami sa Palo Alto mga master. Kaya mo na kami dito. Dito ano naman wala na kaparit. Oh ito malilim. Garden Cottage. Nature Park and Residential Estate. Dito na kami sa may Garden Cottages mga master. Pahinga lang konti. Init eh. Sobra init. Daming motor sa sasakyan. Oh yeah, yan Marilaki pagkalinggo.
Ang bagsak ng dahon. Pico di Pino, ayan. Dami kainan dyan. Oh, the view. The view mga master, ano. Dito lang yan, papuntang Sierra Madre. Ayan. Dito sa Tanay, GNM. Ito ano mga master. SM. Sierra Madre Resorts and Hotel. Yun, dito na kami sa Sierra Madre. Palok. Sa palok ng master. Takapin kami dito. Tapos sa mga ng sa palok. Tapos Tanay. Ang gusto nyo Tanay. Tanay intersection. Hindi, crossing. Jollibee. Crossing. Crossing master. Kita-kits na lang sa Tanay. Kita-kits na lang sa Tanay. Overlooking o Sampaloc. Yan, may-ari. May-ari ng farm. Jollibee. Nakana pa tayo rito. Nakana ng Paras. Murong pagdaw na binangon. Muno. Tapos dito na kami sa Morong mga master. Dito na kami sa binangon ng mga master. Dito na kami sa SM ng ano center mga master. Lapit na matapos. C6 na lang sa Taytay. Ano mga master. Pasok tayo sa mga C6. Tapos itong tulay C6. So, nandito na ako sa mga C6. Tapos na natin yung Sierra Madre loop. Dito na lang tapos ito na ang video. Maraming salamat sa inyo. Shout out sa mga master natin dyan. Kaya Boss Bon Mary, saka kay Jobanizer, kaya Boss Jason ng MCA. Shout out sa inyong lahat, saka sa tropa natin dyan. Maraming salamat sa panonood.